Ang syudad ng San Fernando ang kabisera na ng probinsya ng Pampanga. Kaya nila mayakit ng mayayaliwang opisina ng gobyerno at mikarakal establishmento. Dapat ay maulad na syudad, antiya mong ilog pat sa kauran, uling lulbog na ring dalan lakwas na yung Manila North Road o MacArthur Highway. Banwa-banwa na mo, sakit ng buntok ng magbiyahe, magmaneo-mano commuter, ing danong king gilid ng dalan king barangay San Isidro hanggang na Maimpis at Sindalan. Ing sangkana, ding basurang makabarakano ka rin kanal, anya lalapo lareni. Baboying mabilis yan eh. So, mabilis magbabaki yan. Kaya itanggang dinatdamo naman ka rin. Minsan tukine kin, yan mabilis sa agos. Utang kayo, masabat yan, uno ka rin talagang makabara. Kaya matipon na mitipon. Agpaken District Engineer na ni Pampanga 1st District Engineering Office sa Engineer Almer Miranda, regular ring gagawan ng deklagi ni maintenance team ng DPWH ka rin kandal King Highway. So kanya na mag-conduct na ng deklaging operation din king maintenance. Baka nitapin, i-check doon din yung making datang possible usually magbara. So then, ilang lalawin lang yan kaya din kay ba't i-open door at ang aliwang kanal pa rin ang idakakit. Bakit akit nanunokor itang nukor lululi lang danong akit mo na manunokor niya migbare. So iyan yung operasyon na ni maintenance staff. Naman kano magsilbing maglagay lang neto screen ka rin kanal bang masalak yung mibabarang basura. Actually, man advisable ta kasi muna naman malino o malinisin dan ng mga mag-flow ka rin kaya katamong kanals. So, maging cause ng clogging mo mismo ito. So, dapat talagang kaya mo, minsan disiplina ka rin kaya katamong tabalin. Akit mo na, mamalislap, nakbag na yung basura, tagay kanal. Ay ako, atong ngayon ko na yan eh. Akakit ko na yung bisang kayo, maglibot bi. So, ito, number 1, disiplina siguro. Agpangpakang Miranda, nakikipag-coordinate na laking lokal na kapanibala ng syudad San Fernando, bang asolusyonan ng problema kay mabilog ang MacArthur Highway. Metong ka rin in-open ko, sana ako mag-create kayo or mag-resolution kayo na Kiling City, i-monitor na lang naman ng magpa-deliver materialis. Akit mo rin, mag-dump lang, balas, graba, anong pakundakan na? Atin lang opening rin kanal eh. Tilang opening din. So, dinampte ka rin yan, dotik pandetang opening din rin kanals. Didiretso kayong kanalitang namisan balas. Imbuhangin yan eh. Talaga yung number 1 na po, regraba. Tuloy-tuloy naman kano yung gagawan deklaging ka rin kanal bang maski makanano, mabawas ng albog ka rin dalan patsay masikaning uran. Yakopin kaya kayong talasuyo JM De Jesus, ating pusong makabalen.